ornaments that we need on our Christmas bells, of course. Plastic cup. I think this one is 4 oz. Para cute siya. The size is ideal for our Christmas bell. This 3-ply, yung alam niyo guys, yung sa gilid ng 3-ply computer paper. Diba? Ang dami ng everyday. Tinatapin natin. Imagine, basura po ito. No? Pero, naku, napakaganda na naman pag natapos natin ang ating famous products. So, we just need the color yellow and the color pink para mag-accent or para mag-match doon sa ribbon. Yeah, may mga ngailangan din po tayo. Of course, ng Christmas ribbon, color red and gold, foam, glittered paper, beads. These beads came from the Christmas tree. And this brass collar, yung ring, galing ito yata sa mga bulbs na hindi naman nakailangan sa Of course, we need scissor and glue galing stick. This Christmas, this leaves po galing ito sa, wala na siyang petals na color red. So, ayaw ko siyang itapon. So, may kaswag gamitin na lang yan. So, I wonder kung anong. First time ko rin pong gagawa ng ganito. So, pareho tayong excited. Alright, so let's start! So guys, let's start the process. Ito kasi yung pinaka-finished products. Gumawa ako ng sample each. One for the red and one for the gold. Okay, so let's start. Yung sa gilid ng triply kanina, ang kinuha lang po natin ay color yellow and the color pink, diba? So, lagyan mo siya ng gold na ribbon. Tapos, isuot nyo po dito sa mga hole ng papel na to. Make sure na pointed yung dulo para pagsuot nyo po dito sa hole, di kayo mahihirapan. Kasi, ito yung Anyway guys, sa aking YouTube channel, minsan nagbibisaya po para po dun sa mga kababayan kong Bisaya, sa mga Kinaraya, Ilonggo, Cebuano, Waray. Ayan o guys. Okay, let's start yung sa mga Cebuano. Kini ba, kining may butas dire o. Isaksok kining buwan. Kining ribbon nga gold, nga na. Tapos, nindutan siya sa pagsuksok dire. Kana. Dali lang ni kaayo. Yan, kana ba? Yan. Okay, sige. Yan yung proseso, no? Siyempre po, halo tayo dito, eh, no? Siyempre po, gumawa na po ako ng napakahabang ganyan para mabilis. Yan. Yan, gumawa na ako. Yan. Next, ilagay natin ito. Kuhanin na natin yung paper cup. Yan, tapos, ilagay natin yan dito sa gilid. Yan. Nasa sa inyo guys, ako kasi ang ginawa ko 4 equal parts nito. Kung sa inyo, kung gusto nyo tagtarin nito, paikot, pwede nyo pong i-modify yung design ko. It's up to you guys kung ano yung gusto nyo. Na kung saan yung pinagdugtungan, kailangan i-hide natin yun ang unahin natin. Takpan itong kining papel na may ribbon na gituhog-tuhog ni mo. Kaganiha ba? Nakana. And then, i-cut. Cut yan. Tapos, since na ako 4 equal parts ba, dire. So, ginatansya na lang na ako kini. Ano na akong measure yan. Para mabilis na. Sorry guys, hindi ako professional videographer. Ngayon pa lang ako nagbi-video. So, everything is nasa sa inyo po kung gusto nyo i-modify. Gusto nyo tadyarin yan ng ribbon na to. Paikot, it's up to you. You can always modify dito sa design na gagawin ko. So, another one. Christmas ornaments po ito at isasabi natin sa Christmas tree para matibay din siya. Ayan. Next, itong gold foam glittered paper. Mag-cut tayo ng mga 1/4 ang lapad. And then, di ba ang haba nito is 7 inches, di ba? Ilagay natin yan dito pa ito. Again, with the use of gold. Ayan, ilagay natin parang naka-design din yan. Nakakadalag po siya ng color. Ayan. Bitin siya, bitin. Pero don't worry guys, kahit bitin yan, maganda pa rin ang resulta mamaya kasi may technique dyan. Tapos, on the top, kuha ka ulit ng ribbon ng gold. Lagyan mo siya sa taas. Pinaka-border niya. Pinaka-border niya sa taas. Again, kung gusto niyo pong hindi sundin tong kulay na to, diretso yung color dyan, nasa sa inyo po yun, no? Kasi gusto ko maging consistent, so kulay gold na lang din. Ayan, everything is tansya guys. Ayan, okay, ayan na po, tabi muna natin. And then gagawa tayo ng another cup kasi di ba ano yan, partner? So kung ano po yung ginawa natin doon sa first paper cup, gawin din natin dito sa second paper cup. Okay, so yun nga, nagawa ko na yung second cup. Tapos na yung second cup, so mayroon ng ka-partner ito. Ang next na gagawin natin ay kukuha tayo ng leaves, green leaves, di ba yung leaves ito? Cut natin into half. Cut natin into half. So, ayan. Tapos, itong ating beads, mag-cut tayo ng four beads na continuous dito doon. Then, and then make sure guys, just katulad ng sinabi ko kanina, i-hide natin yung portion na bitin, okay? Ganyan, ganyan ka na. Murag sagpukol sila, magtikit sila dyan. Lagyan mo ng glue dyan. Tapos, itikit sila. Natin itong kinat nating paper leaves dito sa gitna. Pero minsan, dahil nakalubog ito, mahirap, magastos siya sa glue. Lagyan natin siya ng anything na filler doon. Any scotch paper or ito foam. Yan. din tong. We'll put these leaves here on the middle. Ayan, on the middle. And then, we will put the beads. First, yung four muna na beads. First, the four beads. Four, and then sa magkabila yung 3 beads. Ayan, ayan, diba? Ayan, and then on top of it lagay natin itong brass color na. Optional, this is only optional, guys. You can put ribbon here. Na color gold. Or kulay, any color you want. Pero ako kasi, just to maximize, gusto ko gamitin itong mga tinatapon nila na brass ring na to. So, wait, aso ipakinabangan ko siya. Kuminsan, pag nakayuko yung dahon, naganda rin siya ng tatalian lang natin siya, tapos pwede ready to go na siya para ilagay sa ating Christmas tree. Alright, so gagawa tayo ng another set, pero this time is red naman. Okay, kung anong process ang ginawa natin dito sa gold, the same process na gawin natin doon sa color red. Nakagawa na tayo ng color red. So, complete na. And this is the color gold. Tapos, tinalian ko lang siya. Ayan, tinalian ko lang siya. Para ready na siya. Para ikabit sa ating Christmas tree. And by the way, it's up to you guys kung paano mo siya matalian. Pero ako kasi, ayun, ginawan ko siya ng nagbutas ako dun sa the very middle of the paper cup, tapos nilagyan ko siya ng soda pin para pang-lock. Ayan. Pwede rin siguro dito. Ayan. It's up to you guys. Basta ako yan yung pamamaraan kung paano ko siya. Ayan. Siguro, dahil nakayuko